I8 starter, international howler starter, sira. Yan o, dami nito mga gagawin namin. Ay alternator, yan, regular ng genset, Hilux, gagawin namin yan. Ngayon magbabaklas kami ng isa kung ano yung mga sira. Baklasin namin lahat pala kung ano yung mga sira. Ito. Yan, una tanggalin yung tornilyo yung natural. Cover ko ang sira, malaman ko ang sira. Hindi na ma-alert daw. Wow! Oh, dami tubig eh. Worn out na yung carbon brush. Kailangan palitan na lang carbon brush. Galin natin yung brush holder para malaman natin kung mababa na ba yung maiksi na ba yung carbon brush kasi dami ng dumi. Okay, tingnan natin. Ay, wala na, kailangan na palitan ng carbon brush. Worn out na siya, maiksi na. Tapos yung commutator, yung bushing, sayad na yung bushing sa likod. Palitan na rin lahat, tatlong bushing kailangan palitan ito. Okay pa siguro, okay pa yan, pero i-test natin yan mamaya. So yan lang sira niya, bushing, tsaka yan, may sayad na yung likod niya, sayad na siya. Yung commutator niya okay pa naman, so far pwede pa siya. Palitan na yung bushing sa inyo. Ito yung bushing, ito bushing, yan, hanggang yung bushing kailangan natin palitan yan mamaya. Bili tayo.